Press one, press one. O, di ba, kuya? Sa'yo sila nandito, hindi sa akin. Ano ba? Mag-thank you ka. Ayaw mo ba? Wala ka bang Thank you guys. Thank you guys. Shoutout nga pala sa lahat ng girlfriends ko. Ay, ano kuya? Shoutout nga pala sa lahat ng girlfriends ko. Ay, Panis. Sino ba ang mga girlfriend mo dyan? Marami ba? Hindi girlfriend. Ah, sorry na. O, di madami. O, girlfriend with S. O, ayan. Sino-sino dyan? Sino-sino dyan? Sino-sino ba yung mga jowa mo dyan? Hindi ko sila kayang mabanggit sa sobrang dami. Ay! O, ano guys? Panis. Ha? Panis kayo dyan kayo. Akala nyo, ang dami-dami nyo ng babae. Wala kayo kay Genesis, ha? Wala kayo kay Genesis. O, bigyan mo naman sila ng payo. Paano ba makakuha ng lahat ng babae na sinasabi mo? Paano ba kumuha ng mga babae na hindi mo na kayang mabanggit? Dali. Paano yun, kuya? Eh di, ang dami mong girlfriend, sabi mo, di ba? O paano yun? Kunyari, syempre sabay-sabay mo silang kausap, ka-chat, ganyan. O paano yun? Baka ma-roasted ka. Ha? Paano ka Open-minded sila. open mind. Ano to? Networking pala to, kuya. Oo, networking. I am the one, the way your son don't need a gun to get. Networking, kuya. Ano ba talaga? Ha? Akala ka ba girlfriend? Yan eh. Hindi. Friendly lang talaga. Ha? Humble lang talaga. Humble pala yung maraming girlfriend, kuya, no? Humble lang talaga. Gusto mo bang madagdagan pa ng isa yung girlfriend mo? Napapakilala ako sa'yo. Gusto at sino. Ay, gusto at sino? O, sige, akyat ko dito. Kim, akyat ka. Akyat ko dito. Ito, friend ko talaga to, si Kim. Ngayon, papakilala ko siya sa'yo. Dapat, Pero ka, hindi, ayoko siyang saktan mo. Hi, Genesis! ay, nice meeting you. Kamusta? Marami nga currently, sabi niya nga dito, napakadami. Dadagdagan pa nga natin. Genesis, pakitaan mo nga yung mga viewers ko. Paano ba talaga manligaw? Ayan, ligaw mo si Kimberly para matuto sila sa'yo. Dali. Hindi ako marunong mga ligo. So paano? Sa babae. Ha? So paano mo nakukuha yung mga... Sa babae? Takot ako sa babae pag niligawan ko. Takot ka. Eh, sabi mo marami kang jowa. Ano ba talaga? Paano ka nagkaroon ng Hindi ko jowa? sila jowa. Eh, ano Hindi lang? ko sila jowa. Honestly, hindi ko sila jowa. Friend ko lang sila. Tropa ko. Tropa lang. Magkaiba pala yun. Pasensya ka na, kuya. Sabi mo, girlfriends with S eh. Kim, ano bang masasabi mo kay Genesis? Kuya Genesis. Ha? Ilan taon ka na? Coming 31 ako this year. Oh, ang cute-cute mo naman. Ang cute naman ng After hair. 2 years sana may wedding na sana mangyayari tapos wala pala. Eh, lumuwas na yung jowa ko eh. Wala na. Lumuwas saan? Moving forward na ako ngayon. Nasa kabilang pahina na ako. Ayan na. Aww. Tapos ang sa susunod na pahina, si Kim ka agad yung bubungan sa'yo. Ano ba yan? Ha? Ay pa? Pero paano yan, Genesis? Si Kim kasi wala din sa Pinas. Ayan. Yan ang masaklap. So, hindi kayo pwede. Pinagtagpo lang kami pero di ko nahanap. Ayaw naman yun. Single pa naman ako. O, single pa naman daw siya. Hindi Paano ba sayang yan, yun. Genesis, ha? Ken, hindi sayang yun. Hindi sayang ang tawag doon. Ano? Ano ba tawag doon? At least magpasalamat ka na may isang Genesis na magpatawa sa buhay mo. Aww. Oh. Aww. Oh. Pero kwentuhan mo Ano ba? bang tipo po sa babae? Yung mabait is responsable at marunong mag-kontento. Mabait ako. Responsable din ako. Pero yun lang. Makontento. Pero ang ganda. Pero di ka marunong mag-kontento. Yun lang ang meron ako. So, marunong akong magmahal.
Ako, hindi ako marunong magmahal, pero marunong ako magtagal. Paano yun? Paano yun? Paano ka tumatagal sa taong hindi mo pala mahal? Oo nga. Yung siya yung magiging priority ko. O, priority mo siya pero hindi mo naman siya mahal. So, paano mo masasabi na priority mo siya, hindi mo naman pala siya? Kunin ko muna yung weakness niya para magiging akin siya. O, sa pagkakakilala mo kay Kim ngayon, ano sa tingin mo yung weakness ni Kim? Parang ang hirap naman dun, hindi mo mahal, pero marunong kang magtagal. So, parang ang fake lang nung love na yun, Genesis. Nagtatagal ka lang, pero hindi mo mahal. Ang fake nun. Hindi maganda yun. Kailangan Maganda yun. mahal Alam mo. mo kung Kapag bakit? mahal mo, is, Gusto mo doon kayo i-explain ko pa sa'yo? magtatagal. Gusto mo ba i-explain ko pa sa'yo ng mahinahon? Sige, dali. Sige, Paki-explain. sige. Kaya nga gusto kong magtagal sa isang tao para ma-prove ko sa kanya na mahal ko siya. Okay. So, gusto mo yung tao, for example, gusto mo yung tao, so liligawan mo siya, pero habang nagtatagal, dun mag-grow yung love, gano'n. Oo. Tama, advisean nyo yan. Madami na nasaktan yan sa Bigo. Ay, Genesis, kilala ka palang fuckboy, Genesis eh. Ano ba yan? Hi, AJ. Ano ba yan, Genesis? Tignan mo, kilala ko dito sa Bigo. Ha? Nung Rocky pa ako dito sa Bigo, level 8 pa ako, doon ako sumikat sa level 8 ko. Nung nag-level 8 ka sa Bigo, bakit? Ilan na ba yung nasaktan mo dito? Bakit sabi ni Miss D parang ang Hindi ko sila sinasaktan. Ha? Hindi ko sila sinasaktan. Actually, option ko lang sila. Taray naman, ang hirap naman po pala maging option lang. Oo, ganun lang. Ganun Ang lang pogi kadali. mo doon, Genesis. Hindi Ano? ka nakit sa paningin Ako, ko. Pogi paano na. ba ako? Option lang din ba ako? Oo, option din kita. Bumaba ka dyan, nagigigil ako Oo. sa'yo. Option lang pala ako eh. Ha? Hindi na niya mabilang kasi nakalimutan na niya yun. Ay, napakadami na pala talaga. Uy, guys, payag kayo. Option lang daw pala ako. Nakakaloka naman pala. Napakagwapo pala talaga na ito ni Genesis eh. Eh, Genesis, bagay na bagay sa'yo yung pangalan. Bakit? Bakit, Kim? Bagay na bagay. Kasi kung mo, Genesis, diba? O, pang pogi. O, tignan mo siya ngayon. Cute-cute kaya niya. Ang cute ng hair. O, Kuya, para kang pinapayat na simsimi. Kilala mo si simsimi ko? hey, wait a minute. Kuya, simsimi. Hey. Hey, gago, okay. hey. Ano? Wait a minute, I have to go now because 8% na lang ako malulubat. Wag na. Iiwan mo din ako. Sabi mo, kaya mo magtagal. Tapos iiwan mo din pala ako. Magsa-charge lang ako. Hindi na mag-charge ka habang nandyan ka. Bakit kailangan mo akong iwan? Kaya kitang iwan sa dulo, hindi sa hangganan. Ano? I don't understand. Can you do it in English, please? Kaya yun kitang na. iwanan sa dulo, hindi sa hangganan. I don't get it. Yun yung Kaya nabibigyan. kanyang iwan sa dulo, pero hindi sa hangganan. So, ano bang mas mahaba? Mas mahaba ang dulo. Dulo and hangganan, aren't those like the same? Di ba pares lang yun? Hindi, magkaiba yun. O paano nagkaiba yun? Dali. Sige nga. Yung Mas dulo, mahaba yung ata kayo ang hangganan magtatagal kasi sa ang dulo. walang hanggan. Ano? Sa dulo, doon kayo magtatagal, di ba? I don't get it. Sorry, I don't Maybe. Wait, yan. Dalawa lang yun. Naglalag yung isip ko. Hindi ko maintindihan na. Sandali lang. Okay, isa na. Driver. Nag-iisip ka, dalawang isip kayo, paano nyo naisip yun? Ha? Nag-iisip kayo, Nag-iisip kayo. At nakaisip nyo ang sinasabi ko. Paano nyo naisip yun? Ay, tayo mag-friend ng loading. Teka lang, ha? Ayaw mo. Hindi talaga nila. So, okay. So, differentiate dulo to
hangganan. Oh, tignan mo. Sige, isipan mo nga, paano naging magkapareha ang dulo at hangganan? Sige nga. Oo nga, sagutin mo nga yun kasi paano naging parehas? Dulo, hangganan, those are the same things, di ba? No, it's not the same thing. How? Bakit? I-explain ko sa iyo yung dulo. Yung dulo ng part, sa dulo lang kayo magkikita, di ba? Okay. Ng mahal mo. Okay. Then sa hangganan na part na yun, yung hangganan na part, doon na kayo magtatagal sa hangganan na pagmamahal nyo. Oh, ano okay, nakuha mo? Oh my God, Kate, you're so slow. Kuya, paki-explain nga sa akin, okay, bakit may movie, ano ba yung movie na sa dulo ng walang hanggan? Kaya nga eh, Oh. sa dulo na walang hanggan, Oh. sa dulo kayo makikita ng unang boyfriend mo. Ano ba? Bakit may jowa na ng usapan dito? Kanina, dulo tsaka hanggan na. Ngayon may jowa ng kasama. Ano ba talaga? Eh, ginawa ko lang yung script, yung dulo at hangganan. Sa dulo Script? na walang hanggan. Ano? Oh. Ano to? Sinort Bakit may script tayo, kuya? Ano ba? Di, Ako, ginawa ko ang lang yung pagkakaintindi short ko term. kasi, ang dulo, Short term lang yun. dulo, is tapos na. Kung baga dulo, Oh. there's a period. May Oh. period. Oh, yes. Pero kung sa'yo mong hangganan, parang sige nga, walang hanggan. It's like an infinite. Parang ganun Oh, siya. ganon. Oh. Tingnan mo, Oh. matalino pa si kayo. Oo. Pero kasi sabi mo, hindi mo ako iiwan sa dulo. Ano? Ano yung sabi mo kanina? Hindi kita iiwan sa dulo, sa hangganan lang. Sa hangganan lang kita iiwan. Kasi nga, walang hangganan. Kasi, Oh, di hindi ba? naman kasi matao sa hangganan. Tama ba? Oh, di ba? Oh, Gumawa ka na lang kayo ng matao. Get mo na. Kuya, akit mo talaga. Para kang simsimi na hindi nakakain. oh, di ba? So, Ano ba? so dito lang tayo magtatapos. Magcha-charge na ako. Bye-bye. Huwag ka na mag-charge. Mag-charge ka habang nandiyan ka lang. Kausapin mo muna ako. Wala akong kausap eh. Ay, wait lang. Quiet muna kayo. May guwap. Ay, wala na. Umalis na yung guwap. Hi, Matt. Sige na, Jay. Okay, Yung paki-explain. hangganan means boundary. Okay. Paki-explain. Okay, Genesis. Meron ako isa pang tanong, ha? Sige. Kasi ang daming mga babaeng nagko-comment kanina pa eh, na parang sinaktan mo daw sila. Bakit ka nananakit ng babae? Hindi ko sila sinasaktan. Kusa silang dumarating sa akin. Oh, tapos, pag dumating pala So, ikaw sa'yo, ang biktima dito, hindi sila. Ha? Ano daw? So ang sinasabi mo is sila ang nananakit sa'yo kapag ikaw ang biktima? Sino? Depende. Si Shelo. oh, pati si Shelo, sinaktan mo din? Grabe ka naman, Hindi ko Genesis. sinaktan Pati si pala Shelo. si Shelo. Ha? Hindi ko Grabe sinaktan si ka. Shelo, honestly lang. Hindi ko sinaktan si Shelo, honestly lang. Tapos ako din, sabihan mo ako, option mo lang ako. Wow, ha? Talaga? Oh my God. Eh, habit Sabi ko na nga yan ni eh, na Coach magiging Naman, option ko babae lang kayo, din ako. di ba? Habit mo Habit yung ko lang pagiging... yan. Oh, ito din, si Miss D, sinaktan mo din. Anong habit mo na maging option lang kami? Grabe ka naman. Grabe ka. That's my motto in life. Okay, paki-explain. What is your motto in life? What is your motto? Yun lang, ang gawin ko lang sa motto, yung motto ko na maging option ko lang yung lahat ng babae sa buhay ko. Again, sorry. Can you repeat it? Option lang daw tayo. Lahat ng babae daw ay option niya lang. Oh. Talaga, ang pogi mo dun. Nakakaya. Oh, pogi Kasama ko niya sa part gusto yun, ko di ba? nakawayin. Guys, Huwag ka na guys. mag-away. Sa lahat ng mga lalaki dyan, anong masasabi nyo kay Genesis, ha? Kaming lahat dito Shoutout sa nga Bigo, pala sa option niya lang. Ha? Shoutout nga pala sa 900 viewers sa kayo dyan sa baba. Sa mga nakikinig, sa mga nanonood, and welcome to my vlog. Wow! Vlog mo na! Wow, vlog!
kuya, ha? Nakakaya naman po pala eh. No? Nakakaya sa nagla-live eh. Vlog niya pala to eh. Okay, ano bang mensahe mo ano bang anong gusto mong advice? Kasi yung mga lalaki kong mga viewers dyan eh, gustong malaman paano daw maging ganyan katulad mo. Paano maging strong? Paano maging gwapo katulad mo, Genesis? Kailangan nila ng advice. Huwag niyo akong gayahin. Bakit? Ano ka ba? Dahil si Genesis lang to, So, ibig yung hindi sabihin, marunong mahal sa isang tao na hindi marunong mahal sa isang tao lang. Pani. Diba? Evakuahan Panisa? Pero syempre, gusto nga daw nilang maging ganyan sa'yo. Katulad mo, na medyo, ano mo yun, medyo mataas ng confidence, madaming Bawal lang. babae. Bawal kasi yung maggaya ka sa ibang tao. Dapat may originality ka din. Oo naman, syempre meron silang originality nila. Pero gusto lang nila malaman kung paano ba maging katulad mo. Advice lang. Kung paano makakuha ng maraming babae, ganun. Kung gusto niyo magiging ako, dapat humble kayo sa mga tao. Hindi kayo mga away ng tao, hindi kayo magbasag ng tao, ganun. Huwag niyong basagin yung tao na nakikilala niyo. Oh, Dahil walang pangit dito sa mundo. Oh, ayan. Oh, yan. Ano kayo ngayon? Binasag-basag nyo siya. O, hindi kayo pwede magkaroon ng maraming babae dahil dyan pa lang sa mga pinagtatype nyo, mali-mali na. Oh, yun pa, number 1. Oh, meron pa ba? Hindi na. Bakit? Bababa na ako. Wait lang, parang si Ana Banana ba? Baka si Ana Banana yung totoo mong girlfriend. Nung pagpasok, parang bigla kang nailang ah. Hindi. Ha? Naku, parang natatakot ka na makikita ka dito ng jowa mo ah. Hi, Aya. Naku, parang yun na ata talaga yung jowa mo, Genesis ah. Bakit parang, kala ko si Kim yung girlfriend. Marami nga siyang options. Options na nga yung girlfriend. Dahil sige, guys. Babay na babe. Ay, ganun ba? Papabaan mo ako. Ganun na lang yun. Iiwanan mo lang ako ng ganyan-ganyan lang. Bakit? Thanks for the time na. Salamat. Bakit ganyan? Babay kay... Bakit iiwan mo lang ako agad? Wala ka man lang bang Cargo na Lisay. Yun lang? Ganun lang yun sa'yo, Genesis, ha? Bakit? Anong ganun lang kadali? Hirap na ako dito. Bakit ganyan? Bakit ganyan ka? Huwag mo nang pahirapan yung sarili mo sa akin. Mag-move on na siya, no? Bakit? Move on na siya. Just moving forward, okay? Just do it. Eh, hindi ko nga kaya. Dahil dapat marunong kang mag-forget ng things. Forget muna bago forgive. So, paano mo forgive kung nakalimutan mo na? Ha? Sige na nga, bumaba. Forgive mo na. Visit ka. Sige na nga, babay na. Nakakalimutan.